Live tayo sa ano. Hindi dito sa ito ha. Para magkaintindihan tayo, para marinig din dyan. Just sa YouTube, maraming tatanong sa akin. Sabi, 10 taon ka na lang, mamamatay ka na daw. Sabi ng manggagamot. Dahil kinukulam ka daw. Kasi nga, dinadasal daw po ako. Sige. Ilang manggagamot ang tumingin sa'yo? 4 na po. Lahat, isa rin na sinabi. Opo, sabi na sa isa, kinulam daw ako, ano daw, may naiinggit. Tapos doon naman sa ano, sabi na, ano daw, yung tawag niya na dinadasal na ako. Sabi niya, hala, grabe na itong buhay ko, ang dami na pala. Bakit daw ka dinadasalan ng dahilan? Dinadasal, sa sobra daw inggit, dinadasal na lang daw po ako. Para magkaintindihan tayo ha. Umupo ka ulit dyan. At tanggalin mo yung face mask mo. Papaiyakin kita, kailan mapaiyak ka. Pag hindi ka umiyak, wala ang kulam. Ha? Pero maniwala ka sa akin, hindi ka kinukulam, te. Ano ba masakit sa'yo, te? Ito lang naman sikmura ko, tapos ano, ito sikmura ko, tapos dito. Balakang mo. Balakang ko po. Yan ang sinasabi. Sa likod. Malabo. Hintayin ng Papa Jesus. Tingnan natin kung totoo sinasabi nila. Pero pakaramdam ko, hindi ka kinukulam eh. Pigi. Natural lang. Pangalan. Pasporo lang ito gagamitin ko sa'yo ha. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Sa pamumulit ka na pagpalitin ko yung pangalan ng Jesus sa kanilang tereno. Nasa inyong harapan ng inyong anak na si Giniba Apelido. Orsal. Mananalig ako at nananampalataya na dinidinig mo ang aking panalangin. Kung meron man po ka na nagdarasal o nangungulam sa rin na katawan ng pag-aari ng aking Ama, ay tinatawag mo sa Espiritu ng Parang Kristo. Amen. Hinahayaan kita makapasok sa pamamagitan ng spiritual ng Panginoong Kristo. Amen. Tinatawag ko yung nananakasal ng katawan ng taong ito. Amen. Kita mo. Lumubog. Ibig sabihin wala siyang kulang. Mabigat yan. Pag tinutusok yung sigmura niya, hindi tumatalbog lang yung daliri ko. Kahit anong gawin ko sa kanya, tumatalbog lang yan. Pag kinukulam yan. Malambot to. Parang jelly is na. Bakit umiyak ka kanina? Sobra talagang sakit. Grabe, hindi ko maintindihan. Grabe talaga, parang hindi ko maintindihan kung tinutusok na ano, may Yung papel. Opo, parang kutsilyo na nakatusok. Sakit spiritual yun, te. Hindi magagamot yun. Hindi ka kinukulam. Iba yung sakit ng spiritual, iba yung kinukulam. Dala yun na matinding galit at emosyonal, hinanakit sa iyong puso. Tinuruan ka ng mga manggagamot na gumamot sa iyo, na araw-araw ka kinukulam at may nagagalit sa iyo, nagdamdam ka, nagtanong ka sa aking Ama, bakit ako kinukulam? Anong kasalanan ko? Bakit ako pinagaganito ng mga tao? Ano ba talagang kasalanan ko sa mga tao? Yun, tinalo ka ng emosyonal mo. Yung sakit mo, totoo, sa process, sa balakang, madali lang yan. Pati sa paghinga mo, kulang, delay yung hangin. Madali lang gamutin yan. Pero wala kang sakit sa kulam. Kasi naramdaman ko dyan, aklat dito, pati lang. Kasi yun ang ginamit nila sandata sa'yo para, ikaw nagsabi ha, marami ka ng best binili-bili ng ano? Yung mga, ang tawag niya mo? Mga agi-agimat. Agi-agimat, yun po. Magkano bili-bili mo? Mayroon, yung isa, nasa 3,000. Tapos yung doon sa nabutas, 700. Yun. 700. Opo, tapos, Mm. basta, 3 yata yung nasa bahay, nakalimutan ko na yung iba. May cross, may mga kuwan, tapos wala man daw pala laman yun. Walang laman. Ayan na ha. Hawakan nyo siya, Nay. Kayo naman yung cameraman. Nakikita mo siya, di ba? Yeah. Ang nanonood lang sa'yo ay 5 piraso pa lang. Yes. Yan, ganyan mo para makita siya maigi. Para hindi pa dito ka. Walang kulam sa'yo, ha? Patutunayan ko sa'yo na hindi ka kinukulam. Sakit spiritual yun. Dinalo ka ng emosyonal mo. Kasi, ilang taon mo na ba itong nararanasan? 4 years na. Ano ba dati trabaho nyo? Sa bahay lang lang po ako, alam mo. Pinatanggal lang pang Kristo yung sakit mo sa spiritual para magharing kapayapaan sa iyong kaluluwa. Puminto yung papel, di ba? Kusang nawala. Relax lang. Sige pa. Madali lang ito kunin yung sa balakang nyo, te. Tsaka sa sikmura nyo.
ibabalas muna natin yung hangin. Isa. Pumalas na tayo sa hangin sa pangalawa. Isa pa lang to ha. Medyo tayo kayo ng konti. Tapos dito kayo marap. Diyan, harap kayo. Sige pa. Kunti pa. Ganito. Hindi, dito kayo. Purong nyo pa yung katawan nyo. Oh, saan? Yan lang. Yan, ganito. Hindi pa kayo nang inaay sa pera nyo. Marami kayong bibiling agimat. Hinahinayan ko eh. 3,000 tsaka ano, magkano? May 3,000, may 700. 700. Sige po. Sige pa. Kontra lang. Hinga na mayos. Hinga. Tayo. Dapat ang title sa inyo, totoo ba na kinukulang ka? Yung sa bata mamaya, bawal judgmental. Di sa di sa inaikanto. Ayan. Natural lang sa'yo. Anong bibigat ako? Sige, hawakan mo lang. May lang sa'yo. I-relax mo lang. Yan. Dikit lang sa tayo mo yan. Sige. Huwag mo labanan sa'yo. Yan, baba mo lang. Sige. Sandal. Sandal pa. Sige na yun. Natural lang hangin sa'yo. Huwag mo sa'yo malakas. Opo. Huwag mong labanan tayo. Relax pa. Sagad mo. Sige pa. Sige. Okay. Sagad pa. Sige. Sige. Okay. Hindi na mayos. Teka lang. Mga alis ka. Sagad mo. Palit kayo, cameraman. Dito ka. Dito ka, te. Hindi, dito ka. Lumipat Ikot ka, ka. dalhin mo yung... Dali ko to. Umikot ka, ikot mo rin yung camera. Huwag muna natin ito lahat. Pasuyo, be. Okay, higa. Parang sa akin, taglit. Kapag yung balak mo, di ba? Gana mo lang ito. Gana mo lang. Yan. Yan. Hinga. Kita. Wala. Wala. Okay, kabila. Hindi, iba tayo. Hindi ako makapwesto dyan. Back up. Straight. Hindi, ganun lang. Tagilid. Back. Straight pa. Gangan ba? Yan yung katawan nyo. Yan. Yan. Hawakan mo dito. Natural lang. Okay, hindi na maayos. Hindi na diretso. Lagi mo na kayo. Minga kayo. Trabahan mo minga. Huwag mong bigat ulit. Gangan mo lang.
Relax. Balik ka rito. Position kayo na, baliktad ka. Ikot ka naman. Hiramin ko lang to. Babang pa. Natural lang. Relax lang. Relax. Alright. Sandal yung pwede. Yan. Natural lang. Sunod mo lang. Huwag mo bilisan. Kunti pa. Natural lang. Kunti. Last na lang. Yun. Hindi tayo makapunta. Last. Isa pa. Sunod mo lang. Sana lang. Last. Sunod mo yung katawan mo. Hindi. Sandal mo yung balaka. Natural. Relax. Okay. Very good. Okay. Abutin mo yung chin mo. Okay. Subukan mo maglakad. Tingnan mo kung sumasakit pa yung dibdib mo. Pati yung balakang mo. Pati pa mo. Sayo na. Ang paramdam nyo? Ha? Bumaang na? Wala nang sakit. 11 minutes and 47 seconds. Sa ilang taon mo na sakit? Ha? 2 years? 4 years na. O, hindi ka kinukulam. Sa 4 years, November 12, 2021. Ang oras ngayon, alas 3:47. Siya natanggal ng Diyos. Ulitin ko, yung nagagamot sa'yo, ewan ko, piniperahan ka lang. Wala ka naman sakit eh. Sakit mo, dala ng emosyonal. Ano pa? Masakit pa. Meron pa naman ano. Pero hindi ka tulad kanina. Siyempre, magkakaroon ng konting pain yan, te. Pero hindi ka tulad dati. Lalagyan niya ng langis para hindi pasukan ng lamig agad. Pero yung balikat mo, yung puso mo, di ba yung pinakamatindi mong sakit dahil sabi mo pati sikmura mo. Dito ang Mo sige, subukan mo. Huminga ka na malalim, sundutin mo. Ano? Gano mo, dukutin mo ng kamay mo. Ano? Wala na? Meron ng konti, hindi ka nakakatulad na parang bumupukol. Bumubukol. Pag uminom ka ng tubig, iwawash out niya lahat yan. Oo. Balanse na lahat ng hangin mo, te. May pilay ka dun, oh. Saan ka ba yung upo kanina? Yan kaliwete mo. Oh, may pilay ka. Sa may sa, ang bagtag yung lagi ko sinasabi, sa palaypay. Yun kasi May pilay ka sa palaypay. hindi ko rin yun. Sakit sa Hmm. ano ba yun? Parang sumasakit. Sabi ko, ano naman to sakit ko? Sakit na dyan, sakit na dito, sakit na lahat. Ay naku, lahat naman yata to. Tapos, Dalala natin ng talo ng emosyonal. O, shoutout mo na. Sa YouTube tayo nag-live. Para idasalan ka na. shout out dyan sa mga anak ko sa... O, tanggalin mo face mask mo dahil nasa YouTube ka lang para makita ka ng mga anak mo. Shout out dyan sa mga anak ko. Sa asawa ko nandoon sa sukat. Dito ako ngayon, sa kay ako Andy. Sa Pampanga. Barangay Ascomo. Okay na talaga. Ilalak ko na kasi yan. Puro naka-open pa sa lahat ng hangin mo kaya nakakaramdam ko pa ng konting pain pero hindi sobra. Hindi masakit. Tingnan mo yung mukha mo, nagbago na. Oh. Yun lang pala katapat mo, papel lang pala eh. Sinabi ko lang sa'yo na wala ka ng kumukulan, natawa ka na, nawala, stress lang yan, te. Meron kang pinagdadaanan. Alam ko yun at alam mo yun. Salamat, God bless. Nawala na talaga. Ilalak na yan. Sigurado. Salamat. Uminom ka ulit ng tubig.